Open na Jess, open. Oh. Open na Jess sa nim Eroy, diri 14. Adi ba? Kapoy na. Sus, kay 14 man nga ninin. Ano ba ini nga kunkuan bakho? Bagawari pa man yung kaayam. Hindi ko gintawagan nga mga mekaniko. Bagawari pa man dito umabot. Baga natulog na la. Yung tawagan ko kanina. Bagawari pa man dito umabot. Ay, daw la adi. Adi kuan na makulog. Ma'am, adi na kami ma'am. Kami ang gintawagan mo kanina. Oh, adi na. Mekaniko. Dala na kami ganahin mga Oh, tools. nagdara kami. Dala na akong labor. Labor ko ma'am. Ano kaya niyo pagayan hini? Oo, atrabaho na mo nito niya na. Ano man taning usapay naman dara nga martilyo. Sabay may pandayo nun, Ay, mama. importante Ilan? bahay may kamong tiga. Oh sige. O kano naman yan na nito, trabaho naman niya na. Oh sige. Ano ba kala makangumaya din niyo ha kay kuan ng kasimana, mga tulo ng kasimana waray kaayad. Oo. Oo, Ay, tatrabaho ko niya na kay kumpleto akong tools. Kumpleto akong mga tools. Sige, sige. Yan, ako na, mga gamit diya. Oo ma'am, sige. Sige. Kuha nga tuan, kuhan. Kuha nga tuan. Plywood kay tatrabaho ko niya na dahil larong makina. Oh, sige. Apri angkot makina. Ito na. Ano man? Oo, sige ma'am. Kamit bahala pag panin eh. Malamak ha? Oo, oo. Makato na ako, Ken. Mako na, Ken. Oo, oo. Sige, sige. Kaya mo din nga, isugo ko nga pagkuhan. Adi na ako, Ken. Adi na. Iya ka mo na yung sildo kay aptik ka. Adi na ako. Hindi, aptik mga gamit kay... Ano ito? Dili nagdala ako kay bahay. May plastira na ilarom. Oh, sige, sige, sige. Juan, don't get it, screw. Screw. Screwdriver. Oh. Place, place, place. Warit. Please, nabayan. Adi na lang. Best Ito, trip. ito, ito. Ay, amot ko ba yun eh, maram lang kung nagkita kinin una. Open na Jess, open. Oh. Open na Jess sa nim Eroy, diri 14. Adi ba? Kapoy na. Sus, kay 14 man nga ninin. Budlot Sorry la, naman sorry la. Amo na di, oh. Ayun, una. Diri ka, tito, diri ka. Diri ka. Diri ka, tito nga, lidong. Lidong, diri Ah, ka, okay. diri ka. Focus dyan. Diri ka. Ito. Okay na, okay na. Diri ka, te, okay na. Now, maandar na din, eh. Amo naman ang guba, bolt. Amo na rin. Pumukha lang bolt. Kapabulokit nga babae. Nakaram nga. Ang bolt lang kayo ng guba. Okay na ito, maandar na ito. Ay, salamat. Pwede mo mga gamit kay kagatuntay na yung madam iya opisina. Sige, sige, Sige. sige. Kuha na sweldo, mauli kita. Tara, tara. Tulong ka, bay may mabilin. Waray naman, Kel. Waray na. Meanwhile, Ang kung maayad at nga bakho. Kaya gagamit kung nagtubuwas. May na buwas lakat, may na kami buwas biyahe. Amo tatang service. Oy, ma'am. Oy ano? Mandahin namon, madam. Balak sila na. Pati, madam. Oo, nagtapos Okay na. na dayon. Okay na. Wala ko mag-iha. Okay na kayo. Kuhan la. Basta, aging kuhan ko na yun. May dala kayo dito kung kalay larom. Ano man ang ruba? May mukal mo dito nga, bol. O, one click lagi pandaro, okay man. Okay man, okay na. Baga, ita. Nayad nga ni dito una kong mga mekaniko. Baga, nagdaran ko to na hatag. Okay, direct. Direct magkaharam. Ako kaya aram ko tumutila kayo ng mga bako. Oo, kay kompleto kami ng mga gamit. Trabaho ito. Ano sigurado kung ngayad na to? Okay na, bahala na. Okay man na. Okay Ano man yan ah? Bukaw na naman naman Ma'am Sildo. Ay, mauli kami, kay arayo Mamuli pa na kami. Harayo pa kami. O sige, kibaga wala man ako mag-iha. Nagsulha iyo. Pagkuha na kami. 220 hadi. Ano? Baka daw, iton. Kay, Asya lang. mahal takaro pagbayad at bako, ma'am. Na, tag 15 mil takaro ba sa mga bako kay makuri ito? Kaya wala man ako mag-iha. Kay mo dugin dali-dali. Ya, mabay tinatim mo, kay... Mabay tinatim kay... Ako, kuhan, ako, skin. Naging magol. Nga na ako pag... Bubulog ka, sige na, sige na. Tara, bubulog ka. Salamat, ma'am. Wow, Sige, Salamat, makadi kami, ma'am. Sunod liat, mayong nga naro Ayaw na, di na kami. Sige. Ito, makadi kami, makadi. Apa daw nga mga mekaniko? Nada ako, na puwang pahin, sukot pahinda ako. Wala ka nakiparalit yung bugas. Maka di ako. Maka to ka madikayang mangungutang aking bugas.